Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Gian Langit. At ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang mahalagang bahagi ng ating kultura, ang ating wika. Sa bilis ng modernisasyon, marami sa ating mga salitang Filipino ang unti-unti nang nalilimutan. Mga salitang minsang nagpatingkad sa ating kasaysayan at pagkakakilanlan. Ngunit ngayon ay bihira na lang marinig. Kaya't inaanyayahan ko kayong alamin at buhayin muli ang 10 makalumang salita na ito. Huwag nating hayaang mawala ang mga ito sapagkat ang wika natin ay ang ating pagkatao. Unang salita, salipawpaw. Nakilala natin ito bilang eroplano. Ngunit higit pa roon, ang salitang salipawpaw ay isang patunay na kayang-kaya ng ating wika na makisabay sa anumang teknolohiya at panahon. Gamitin natin ito bilang pagpapakita ng ating paggalang sa yaman ng ating wika. Ikalawa, sipnayan. Imbis na matematika o math, bakit hindi natin gamitin ang orihinal na salitang Filipino para rito? Sipnayan, ang matematika ng puso ng Pilipino. Gamitin natin ito para ipakita na may kakayahan tayong mag-isip sa ating sariling wika. Pangatlo ay ang kalupi. Sa simpleng salita na ito, makikita natin kung paanong may sariling kayamanan ang bawat pitaka ng isang Pilipino. Gamitin natin ito upang paalalahanan ang ating sarili ng mga tradisyonal na aspeto ng ating buhay. Pang-apat, panambitan. Ang ibig sabihin nito ay pagdaramdam o paghingi ng tulong sa panahon ng pangangailangan. Isang napakalalim na salita na puno ng damdamin at pag-asa. Sa bawat paggamit natin ng panambitan, nararamdaman natin ang pagiging bukas at pagdamay sa ating kapwa. Panglima ay ang salitang bughaw. Isa itong makalumang salita na nangangahulugang asul. Hindi lang ito basta-basta kulay, ito ay simbolo ng kalangitan at dagat. Mga bagay na mahalaga sa ating kultura at pananaw sa buhay. Ibalik natin ang bughaw sa ating mga pag-uusap upang mapanatili ang kahalagahan ng salitang ito. Pang-anim naman ay karimlan, isang salitang puno ng damdamin. Hindi lang ito basta-bastang kadiliman, ito ay dilim ng kasaysayan, ng mga kwento at ng kaluluwa. Huwag nating hayaang mawala ang salitang ito dahil ito ang salamin ng lalim ng ating wika. Ang pampito naman ay dawag. Marahil sa kanayunan na lang natin ito naririnig, pero ang ibig sabihin ng dawag ay mga matinik na halaman. Mga palumpong na puno ng alaala ng kabataan ng mga lolo at lola natin. Gumamit tayo ng mga ganitong salita bilang respeto sa kalikasan at sa mga panahong simple ba ang buhay. Ang pangwalo ay ang Panginorin. Sa bawat paglubog ng araw at sa linya ng kalangitan, naroon ang Panginorin. Isang salitang malalim at poetiko. Gamitin natin ito lalo na sa pagsusulat at pagtula upang ipakita ang kagandahan ng ating bayan. Ang ika-9 naman ay ang kalumbaba, ang posisyon ng ating kamay kapag tayo nag-iisip o nagmumuni-muni. Ipinapakita nito ang lalim ng pag-iisip ng isang Pilipino na minsan ay nagmumula sa kalungkutan o kaya'y pagninilay sa mga pangyayari. At ang huling salita ay ang marahuyo. Kapag sinabing marahuyo, hindi lang ito basta maakit, ito ay masigit pa. Ang salitang ito ay nagpapahayag ng mas malalim na emosyon, isang uri ng pagkabighani na bihirang-bihira na nating gamitin. Ibalik natin ito upang muling maramdaman ang hiwaga ng ating wika. At iyon na nga ang 10 salita sa Filipino na bihira na nating gamitin ngayon. Hindi natin alam, baka sa mga susunod na henerasyon, tuluyan na itong mawala kung hindi natin ito itataguyod. Kaya't gamitin natin, ibahagi at mahalin ang sariling atin. Sapagkat sa bawat salita, naroon ang ating kultura, ating kasaysayan, at ating pagkakakilanlan bilang Pilipino. Maraming salamat sa panonood at patuloy na magmahal sa ating wika. Mabuhay!